just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 da kabuasan. Kasumpalan yun ng alan sa programa Orly in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Sa ikabusol nasaray Balasubas tan matatakawad sa syudad, dinaro balot nasaray nalalamas tan Mananisya at Katuan. Wadyamatla sa programan may paruntal nasaray Putaputag tan Matuan Liknaay Balay. At sa Gisla da Bulan na Hunyo 2026, Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kolob kantaba yo balot amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada saya alikas tayo, dasayan na kabuasan. Talaga na medyo malilik na tila so traffic, daloy na trapiko anto siyempre walay loob. Pero may mapmas ya luganan lang ula. Ang alito danggian may garong jaya dasaya Bebenesia Extension, ayagay, muntik na. Kaya balahaw tayo, ayagay. Kal na kayo at panagmaneho. Kasaya aksidente kakirem. Limapatla at 39. So inatoy dasa may agawan yugyug ya 7.8 ditanad Sarangani Province Antolaya. 39 wala ni so retrieval operation, wala ni ray nababalang nadakal so asugatan. Kanya naraya may agmo ilaluan ya nagawa Engineer Nixon. Yan na dapat ready tayo nainay ateng tanagagik taga tayo antano antos on sabin na unyaran na sigsigang
Kekaromat nata na ustisya so sa pamilya sa may sakay basketballista na saya Ateneo ayan alner di tanah Aurora. Manunutan niya duaran na player na saya Ateneo aso nalner di tanah Aurora. Sumpalan niya nagawa so training dadtan agay matlay ulit na training da Engineer Nixon. Ay ipapatunton na sa may coach daya si Baldwin. May sakay foreigner ya manuurong at Ateneo. May sakay kwanda rising star at dapag na basketball. Tatalagan na impanang to so abig tut panagalaw at sa may gawan na palaro at atang tanagagik. Sa pamilya to niya at karaw na ustisya. Ako, medyo makapabagas sa nabagot. Dan nampatanirya da sa coach to di manad Davao. Manggalaw matlalante at Metro Manila. At para daw sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Ay nako, pero untan mat so agawa. Hindi manayay training, papatuntun to may coach da. Wala ni may pabulat at laman na saray may piano na tibay sulaman mo. Wala may ikargada at saya sali, sakong. Ya pabulat, piano sang kaman lukso-lukso at ng balatay langoy. Agayarian na sara may duaran player kalamor na saya Ateneo. Nako. Yan na dakal ya reaksyon. Manchachampun mo so Ateneo. Si katutan so practice na sa may coach da. Gagawaan na da saray player to nitan. Naraya may babaga tayo ya kailaloan ni Randa unsabin na sigsigang da bilay na sakaya to kanyan na mandasal tayo naynay da saray aga amta iran na nagawa darapan da balang sinansakay. At bandag kumat may Facebook page ng Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third. Ya talagan na impasabit numat so saya piambagya anda pakikiramay ada saya pamilya sarayan na duara na basketball player na say Ateneo. Yada sayan agaw manayamat so pangipunpun da saya niladbilaya ina. Dan Councilor Jonathan T. Ramos kita na da balay na linggiyin. Saya piambagya da pamilya ng Councilor Jonathan T. Ramos. Romnera na impormasyon na balita. Congratulations da saray syudad da Pangasinan ya kala nasatay Balag ya numero nilira da saray top performing cities ya da say Region 1 dito ho sa Region 1. At syempre yung ating mga mayors dito sa Pangasinan, mga city mayors, congratulations po sa inyo. Sa inyo pong walang sawang pagbibigay serbisyo sa inyo pong mga kababayan. Yan na po dyan ang bayan po ng Alaminos.
sa pamumuno ni Mayor Art Brian Celeste, na alam naman natin na lahat ng sektor inaasikaso ni Mayor dyan ho sa lungsod ng Alaminos. Kaya pati itong mga pag-aaruga sa ating mga kabataan, sa mga senior, sa mga farmers, lahat na. Yung kanyang pamamalakad dyan sa lungsod ng Alaminos, isa sa mga pinaka the best, ika nga. At siyempre lalo na sa turismo. Alam naman natin na yung Alaminos City dinadayo ng mga local at mga international tourists dahil po sa kanilang pamosong 100 Islands. At siyempre dahil sa magandang accommodation yan. At sa very peaceful ang Alaminos. At sa pamamahala ni Mayor Art Brian Celeste, napansin po yan. Kaya isa nga siya sa top performing city mayor dito sa Region 1. At pati na rin si Congressman Art Celeste bilang congressman dyan ho sa may 1st District ng ating lalawigang Pangasinan. Isa rin ho siya sa nakakuha ng malaking grado sa pag-perform ng kanyang duties and responsibilities yan sa 1st District bilang kanilang congressman. Sabi nga nila kung ano ang puno, yung bunga. Yan. Kaya silang dalawa na mag-ama ay nakakuha ng malaking grado dito sa Region 1 dahil sinagawang validation sa mga top performing public officials, elected officials dito ho sa Region 1. Morning sa mga kaibigan natin dyan sa Bugalyon, Pangasinan. Yun hong nyo pong mga liknaan po dyan patungkol sa mga nangyayari dyan na itinitiks ninyo, nababasa ko naman. Kailangan pa nating kumuha ng mga kukulang dokumento yan. Para yan po ay matalakay. Ito naman ay may kaugnayan sa mga sinasagawang renovation, mga ipinapadala po ninyo ng kanilang munisipyo. Yan. Sige, at kukuha pa tayo ng mga karagdagang impormasyon patungkol po dyan. Ay yung mga likna nyo talagang na ipapawayo mo at susaray talan na reaksyon nyo na liknaan nyo niliraad satan. Yung pong nagtatanong tungkol sa medyo tahimik ngayon Engineer Nixon, parang hindi na naman maugong yung about sa sa eleksyon sa barangay pero tignan natin dahil pagka Comelec ang tatanungin mo diyan, tuloy na tuloy ang eleksyon paano na ni biglan na undaan so issue di tanay Senado na arap dalamot ya pantungtungan. Ay nako. Hindi ko pa masasagot yung tanong ninyo. Antayin natin. Basta get ready always. Pagka kayo ay tatakbo sa 2026 November 2 election ng BSKA, BSKA, talagang paghandaan po ninyo.
kayong magdepende dyan sa desisyon. Ang COMELEC talagang ready na dyan. Although medyo gagastos sila ng malaki dito sa magaganap na parang special election. Yan ho sa Batangas dahil sa pagpapatalsik kay Congressman Balsaga. Gagastos ang COMELEC pero wag sanang gawing rason na nabawasan yung pundo na inilaan sa BSKE election para tuloy na tuloy. Mamaya yun na naman ang gamiting rason para naikuntang dalamot sa eleksyon. Yun na yung nakatakda ng getarda tatang tanagagik. So sige, tabayanan natin dahil talagang ang tinututukan ngayon yung kung paano re-resolbahin yung sabihin na nating pagkawatak-watak ng Senado. Hanggang ngayon kiniklaim ng isa na sila ang opisyal, sila ang legal na may hawak ng liderato ng Senado. Ganon din sa isa. So yun, ang re-resolbahin muna ng ating mga senador na tatayong hukom sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Yung mga nakausap ko, Engineer Nixon, parang mahirap nilang kunin yung sapat na numero. Byek tan byek. Kaya naalaso sa tay 16 buto na sa Senado. Kaya magmaliw guilty si Vice President Sara Duterte. So antoy bottom line to yan namin tatang tanagagi. Politika. Masyadong mapolitika. Kaya Insan Philip Tigno, good morning. At kay Insan Ray, palaging nakikinig sa atin. Biraya family dyan sa Barangay Pangapisan Norte, good morning. At syempre kay Eco family dyan sa Lungos, Kalasyaw. Gaspar family dyan sa Binmalay, kay Jerome Antenorio. Babarong ka Jerome Dukoy may text moment. Madam Emma Alipio, good morning. Alvin Sandoval, good morning. At syempre dyan sa Barangay Baritaw, dito sa Anulid, Mangaldan, Pangasinan, dyan sa Mapandan. At dito sa lungsod ng Dagupan, good morning. Sa iba pang balita, yung po namang Brigada Eskwela na sinasabi natin, happy yung mga estudyante po natin dahil pagkapasok nila nung Monday, okay na yung kanilang mga classroom. At yung pong mga tumulong po dyan, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. At kayo ay nagsama-sama para ho asikasuhin yung mga silid paaralan ng mga eskwela at estudyante. At tulad nga ng nababanggit natin, isa ho ang Grand 88 Gaming Corporation ang talagang tumutok po dyan sa pagbibigay tulong sa pag-asikaso sa mga silid-aralan, pagkumpuni sa pamamagitan ng paglilinis, pagpapaganda, mga walis, mga pintura at mga iba pang kagamitan sa pagganda ng mga schoolroom ang ibinigay ng Grand 88 Gaming Corporation bilang parte ng kanilang Grand 88 Cares.
Kaya po natin ito binabanggit dahil po sa patunay lamang na yung mga corporate social responsibility ng Grand 88 Gaming Corporation ay kanalihong ginagawa. Sila ho ay tumutulong at nagbibigay ayuda o kaya tulong sa mga pangangailangan sa komunidad. Sa ilalim ng kanilang programang Grand 88 Cares yan. Kaya tuloy-tuloy ang mga gawain na yan ng Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal na nag-ooperate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan City. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Kaya pag kayo'y tumataya sa legal na operasyon ng Small Town Lottery, noong Grand 88 Gaming Corporation, bukod sa panalo, kayo po ay nakakatulong sa ating kapwa-tao. Yan. Good morning kay paring Jaime. Yan. Kumusta ka na? Long time nulok. Nagkasalubong kami ni paring Jaime. Ang barangay, saan yung barangay mo? Taga Pusurubio to eh. May kumpare ako dyan, konsihal na ngayon. Kumusta ka pare? Kaya yung kumpare ko na yun. Sige. Ang kapulay malaw, may oras sa programa, Liknaay Balay. Sublay lahat sa programang PAM sa Binmalay, PEM sa Binmalay. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Bacterian Amigo RJ Jimenez at your service always. Yada sa programa tayong Liknaay Balay, Jalabat, DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon unong likna